napakagandang araw po sa inyong lahat mga kachoy. Musta po kayong lahat mga kabayan? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. This vlog for today is magbulalo tayo mga kachoy. Bulalong probinsya ang gagawin natin. Sana all. Simpleng recipe lamang po ang gagawin natin. Kung meron ding iba po, mas marami yung ginagawang sangkap nila, iba-iba kasi ang gawaing bulalo mga kachoy. So sa amin dito, ang bulalo ay simple lamang po. So meron tayo ditong mga kachoy na part po ito ng karni ng baka. Siguro sa paa at ato sa basta meron siyang bone marrow, tsaka laman ito mga kachoy. Bali 4 na piraso po ito ang karne ng baka natin. So meron din tayong mais o yellow corn. Ginayad na po natin mga kachoy, na-slice na natin siya. So gagamit rin tayo ng patatas, tsaka meron din tayong bawang, tsaka sibuyas, tsaka meron din tayong sitaw ang gagamit natin, at tsaka maglagay rin tayo ng kamatis mga kachoy para sa ating bulalo. So gagamit rin tayo ng Chinese pichay. So, ang Chinese pichay palang tawag dito sa amin mga kachoy. Kung ewan ko lang po sa inyo, sa inyong probinsya, kung anong tawag nito. So, meron din tayong asin. So, lalagyan natin ng asin mga kachoy bago natin to siya pakukuluan. So, wala man tayong pressure cooker mga kachoy, sa uling natin to gagawin at pakukuluan natin ng ilang oras. So bali ilipat ko na po ito sa mga kachoy. Dahan-dahanin na natin kasi baka sobrang lambot niya, maano yung bone marrow. Kaya inipit ko talaga siya mga kachoy. Kaya lalagyan ko na siya ng tubig. Kaya lalagyan ko siya ng bawang mga kachoy. A few moments later. Grabe, ang bango talaga mga kachoy. Kasi pag nilaga natin kasi siya, nilagyan ko siya ng bawang para yung mga lansa-lansa niya mga kachoy, mawawala yun. Pati bawang talaga ang malalanghap mo sa amoy niya. Tsaka yung amoy ng baka. Kaya pakukuluan pa natin ito mga kachoy ng mga ilang oras kasi malapit na po ito. Kaya para pwede na natin siyang i-serve. Ready na kasi ang bango. What? Bro, I'm out, man. 100% quality talaga mga kachoy. Tatakpan lang natin ito mga kachoy ng mga ilang oras. 2 hours later. Dalitan mo ko. Ganyanin natin yung kachoy kung lambot na siya. Wow! Lambot siya mga kachoy, lambot. Kaya ilipat na natin ito mga kachoy. Kaya mag-start na tayo magluto. Lagyan natin ng mga sangkap niya. So mga kachoy, bali nilipat natin yung pinakukuluan natin sa uling, yung karni ng baka. So tara, natin mga kachoy. Bali ilagay na natin to ang karni ng baka. Lagay natin sa mga kachoy. Iba ang pagluluto natin. Kasi yung iba, nilalagyan talaga nila, ginigisa pa. Sa atin iba, kamatis, lagay na natin yan mga kachoy. Tapos ang bawang. Tapos ang kunting sabaw, ilagay natin mga kachoy. Yan. Ang patatas, ilagay na rin natin mga kachoy.
siyang mais. Ilagay na rin natin yan lahat. Yan ang sa probinsya namin dito mga katsoy, paano magluto ng bulalo ng Bisaya. So yan mga katsoy, nakita niyo po kung paano magluto ng bulalo ng Bisaya. Una, pinakukuluan, tapos nilipat, ilagay lahat, pati yung mga ricado niya. So kaya tingnan niyo mga katsoy, dyan na lahat. Lalagyan natin yan ng tubig. Pag gusto nyo ng maraming sabaw mga katsoy, pwede natin lalagyan ng tubig. Lalagyan natin yan siya kasi para sa mga pamilya natin, lalagyan natin ng sabaw. Yan. So mga katsoy, bali ilagay na natin yung Baguio beans. Ilagay na natin yan siya. Tapos ito na rin ang cubes mga katsoy. Ilagay na rin natin mga katsoy ang Chinese pichay. Bali saglit lang yan, haluin natin kasi hot cook na natin to, hindi natin talaga masyadong lutuin. Kaya ito yung Baguio beans. Hintayin na natin mga katsoy ng ilang minuto para ready to serve na tayo, kaya tatakpan muna natin mga katsoy. Mga katsoy, bali luto na po ito. Pwede nating kukunin to at papatayin na natin yung apoy mga katsoy. Yan, at ready to serve na po tayo mga katsoy. So pakikita ko sa inyo. Yan, mayroon pa siyang bone marrow. Maliit na lang kasi mga katsoy, konti na lang. Isang serve lang muna tayo mga katsoy kasi mamaya pa talaga tayo kakain. Yan, napakasarap. Masarap talaga ito mga katsoy, itong gulay. Ito ang pinakamakasarap. Yan, swabe, ready to serve. Yan, bulalo ng Bisaya. O sa probinsya namin ganito talaga mga katsoy. So yan, napakasarap. Tingnan nyo. Goods na, quality pa, 100% mga katsoy, lalong sumasarap siya.
Kaya. So, hi mga kachoy. Bali, hanggang dito lang po yung vlog natin. Maraming salamat. Maraming salamat po sa papanood dito ng vlog nito. Huwag Gamay daw kalimutan ng gamay. mag-subscribe. Gamay Mag-click lang. sa notification bell para updated po tayo sa mga videos natin mga kachoy. God bless us all. Bye-bye.